Hello, good morning sa akong mga followers, viewers sa akong YouTube channel, Iring Bunbanon. So what I have to do now for breakfast, para ready na ako niya. Mga Iring Bunbanon, magkuhan ko fried rice. Sagulan na ko siya ng mixed vegetables. Maraming egg, fried egg, and sausages. Ito na ko soy sauce para coloring.
basically ang breakfast karon buntaga. Egg, fried egg, and fried rice with vegetables. Lami kayo. Ako dyan ikot-kot ang dukot. Lami yung ganing dukot. Kita gumkong. Ito na fried rice. So na ako'y cheese diri. So daghan kaayong salamat sa akong mga viewers, followers sa akong YouTube channel, Iring Banbanon. So always take care, be safe always, mga yaan, and God bless. Bye!